Ayun, fish on mga kasolid. Fish on to. Fish on. Medyo malaki to. Ano to? Fish on mga kasolid. Fish on. Ayun, fish on mga kasolid. Fish on, malaki to. Malaki to. Yun. Ayun, fish on. Fish on mga kasolid. Malaki to. Fish on. Fish on. Yun, fish on mga kasolid. Fish on. Yo, what's up mga kasolid? So welcome back ulit sa aking munting channel. At kung first time mo pa lang, isubscribe mo na yan at i-click mo na rin notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos na i-upload ko. So bago tayo magtuko sa video na to, ako nga pala si Randolph Saison and you're watching Saison TV. Yeah. So yun, good morning mga kasolid. So dito na naman tayo sa Sual, Pangasinan para mamingwit. So binalikan ko tong spot na to dahil magandang mamingwit sa spot na to mga kasolid. Yan, dito tayo sa ano, yan sa may pabrika, sa oil plant dito sa Sual, Pangasinan. So nakapag setup na ako ng aking gagamiting pamingwit mga kasolid. So ang gagamitin natin yung aking ultralight na Emperor Daido. Yan ang specs nito. Yan 702 na UL. Gagamit tayo ng main line natin is 6 pounds mga kasolid. Saka ang gagamitin natin ng leather line is 15 pounds. Tapos gagamit tayo ng ano ng bulinaw. Yan na 8.1 grams mga kasolid. Yan, replica lang yan mga kasolid. So hindi pa tayo nakakapag-upgrade ng kanyang hook. So tatry pa rin natin sa hopefully makahuli tayo dito gamit tong ano na to, lure. Pag wala, marami pa tayong ano dyan, stock na pwede natin gamiting pang lure dito sa spot na to. So tara, mamingwit na tayo. So yun mga kasolid, to mag-start na tayo mamingwit. Dito tayo pepesto sa may, so nga lang may lambat na naman, oh. Sana hindi tayo sagiin ng lambat. Hindi tayo magaga sa bandang gilid. Oras na rin tayo nakarating, alas 8 ng umaga. Tayo magkakaso. May lambat kasi, oh. Naunahan tayo maglatag. Ito tayo. Dito tayo magkakas. So first cast natin mga kasolid. Doon kayo, matatamaan kayo ng ano. Doon kayo sa gilid. May mga bata lumapit, baka matamaan ng hook. Ang dami, may mga lambat, oh. Kalatag. Sige, balik kayo mamaya.
Alam, sumagi na naman siguro yun. Dapat pala mas maaga tayo nang punta dito. Medyo mainit na naman. Yung ano to, fish on mga kasolid. Fish on. Fish on, yan o, lapu-lapu, maliit. Fish on, lapu-lapu, maliit mga kasolid. So, ano to, gilid muna natin. Gilid muna natin. First catch, lapu-lapu. Yan, lagyan mo natin siya dyan. Sumayad. Ano naman? Sumayad tayo doon, mga kasolid. Mapipilitan na naman tayo magbabasa. Tanggal ko muna yung jacket ko. Lulusong tayo dito. Kunin natin yung lure. Sayang din kasi. Ano yun? Mabato kasi dito. Ano siya? Dali natin siya. Dito sa spot na to mga kasolid, mabisa ang ano, ang bait and weight. Yun, fish on mga kasolid. Fish on, malaki to. Malaki to. Yun. Yun. Lapu-lapu. Ayun oh. Madali tayo, natawa natin sa tiyan oh. Di niya kinagat pero nadali sa tiyan. Yun oh, second catch natin to mga kasolid. Lagyan natin doon sa gilid. Dito na lang natin ilalagay mga kasolid. Yan, kasi kunin natin yung isa. Saan ko nga ba nilagay yun? Dito ata. Dalawa na. Dito. Ayan, dalawa na sila. Yun, fish on mga kasolid. Oh, ay sumagi. Nako, sumagi sa gilid. Akala ko fish on na naman. Sinagi ata tayo ng isda. Dito na tayo magkakas ano, pataas. Ito, mataas naman dito. Ayun, sumagi nga dito sa batuhan. Yun. Dito tayo magkakas. Dami isdang maliliit. Ayun, fish on mga kasolid. Fish on to. Fish on. Medyo malaki to. Yun. Lapu-lapu ulit. Laki. Ayos. Third catch. Pangatlong huli na natin mga kasolid. Mabisa tong ating ano, bulinaw na 8.1 grams na replica. Yan mga kasolid. Ayos. Nako, sana may lagayan na lang tayo. Ay, lagay ko muna dito ata sa bulsa ko. So mga kasolid, lagay ko muna dito sa side pocket natin yung nahuli natin. Wala tayong dalang lubid. Doon pa tayo mag-ano eh. Doon yung mga isda eh. Pag napuno na, wala tayo bumalik. Kas lang ng kas.
Sana ibang isda naman. Puros lapo yung nahuhuli natin. Yan, hindi ko dala yung gloves ko, baka masugatan tayo dito sa mga talaba. Konting ingat lang. Ay naku, masakit sa kamay. Sakit sa kamay. Dito muna tayo magkakas. Sugat pala tayo dun sa talaba. So ilagay muna natin itong ano, yung nahuli natin na lapo-lapo dito sa bulsa ko yun. Wait lang, daan-daan lang, baka matusok tayo. Ay naku, may tusok. Yun siya. Ilagay muna natin dito sa may ano, tabahin nila. Yan o. Yan, tatlo na sila. Bali, dito na tayo magkas. Yun, fish on. Fish on mga kasulid. Malaki to. Ay, naku. Malaki to. Fish on, fish on. Fish on. Ano kaya to? Ay, lapu-lapu. Laki. Uy. Yes. Ito, itatabi na natin to. Mahirap na. Laki. Tabi na natin. Mahirap na. Pagbubulsa ko baka makawala na naman. Tabi na lang natin. Ganda ng kulay niya oh. Ayun, may naglalambat si kuya oh. Ayun, ang ganda ng kulay oh. Ayun, naku, madulas dito sa mga bato. Malito kasi itong dinala kong tsinelas. Dapat yung crocs natin para madikit sa bato. Sugat pa ako kaya nagmedyas na lang ako mga kasolid. Kanina tinanggal ko yung medyas ko. Nadulas ako doon sa bato. Nahiwa yung pa ako. Yan o. So, bali nakaapat na tayo. Bali 5 na sana. Nakatakas yung isa. Yung isa naman na maliit, hindi ko mahanap dito. Sumilong doon sa maliit na butas. Ito na yung pinakamalaki natin na huli. May babalikan natin sila. Yan, 2 huko. Ay nako. Dito naman tayo mga kasolid. Fish on. Fish on. Fish on, lapu-lapu ulit. Ayan o. Lapu-lapu ulit. Bulsa muna natin. Ayan o, bisa talaga tong ano natin. Bulinaw. Ayan.
Tanggalin muna natin. Lagyan natin sa bulsa. Yun, fish on mga kasolid. Fish on. Dalian na natin. Fish on. Lapo-lapo na naman to. Ayun. Lapo-lapo na naman. Lapo-lapo. So naka-anim na tayo. Yes, fish on lang ng fish on. So gilid muna natin para siguradong hindi makawala. May uwi tayo kasi si mama sabi niya sa akin, iuwi ko daw yung mga isda na nahuhuli ko, lalo na pag lapo-lapo. Ito mga kasolid, good size na rin siguro to kasi dito sa amin good size na to. Mahirap makahuli ng ano, malalaking isda, hindi kagaya sa mga ibang lugar na big fish talaga, mga mamaw. So yun mga kasolid, nakapag-fishing na naman tayo. So nadagdagan ulit ng dalawang lapo-lapo pero malilit lang. So ito, gamit na natin GoPro kasi nakapag-charge na tayo ng konti. So mga kasolid, medyo painit na rin. So naka 2 hours na tayo dito sa spot na to. So bali ito na yung nailan natin mga kasolid. Ang dami natin na unhook kanina. So nakita nyo naman sa ano natin yun, ang dami na unhook. So ito bali nahuli natin. So 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 na lapu-lapu saka isang barakuda. Ayan, good size na rin yan para may gusto kasing tikman ni mama ko yung huli natin. So sabi niya pag mamishing ka, lalo lapu-lapu iuwi mo para para may matikman ko, sabi niya. So mamaya tingnan natin kung anong luto natin dito. So sa dulo ng video mga kasolid, papakita ko na lang sa inyo yung luto nitong nahuli nating mga isda. So paano mga kasolid, uwi na ako. Malayo-layo pa yung babiyahin natin. So nasa 1 oras pa mahigit ang babiyahin natin pauwi. So bago ko tatapusin, gusto ko lang muna magpasalamat sa mga solid subscribers ng Saizone TV. So maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa aking munting channel. At sana hindi kayo magsawa sa mga videos na aking ginagawa. So paano mga kasolid, kita-kits na lang ulit sa susunod na vlog. God bless sa ating lahat. Paalam!